cantilever beam shear force diagram and bending moment diagram pa rin ang i-discuss natin sa video natin ito mga boss, no? Kaya lang this time ibang figure naman ang gagawin natin. Dito meron tayong given na 20 kN na concentrated load, 16 kN na concentrated load, at meron tayong given moment na dito mga boss, no, na clockwise 30 kN meter, no? So yung haba naman ng cantilever beam natin is 5 meters, no? So dito, bago natin na computein ito mga boss, no, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung computation ng shear diagram and bending moment diagram, no, ng cantilever beam na ito. So, unahin natin mga boss sa pag-compute ng shear and bending moment diagram, yung pag-compute syempre ng mga reactions, no? Mabilisan lang, kukomputin natin yan. So, yung RAX tsaka RAY unahin muna natin. Dito sa reaction horizontal mga boss, no? Since wala naman tayong given na horizontal force, RAX is equal to 0, no? So, ganito yung RAX natin mga boss, no? So, RAX is equal to 0. So, ito yun, no? So, meron tayo dito mga boss yung vertical reaction naman o yung RAY, no? So, all upward forces naman is positive, yung downward forces is negative, no? Gagamit tayo ng summation of force sa vertical is equal to 0, no? So, all upward force is positive, downward forces is negative. So, yung magiging equation natin mga boss, ito yon, RAY minus 20 kN which is downward minus 16 kN is equal to 0. So, yung magiging RAY natin is equal to 36 kN. So, ito yun mga boss, no? Upward yan. Tama yung inassume nating direction, upward siya, no? So, ayan yung RAX and RAY natin. Horizontal and vertical reaction, no? So, dito naman sa moment mga boss, madali ring computein yan. So, yung computation ng moment naman mga boss, no? Force times yung perpendicular distance lang naman yan, no? Yung clockwise moment is positive, yung counterclockwise naman is negative, no? So, gagamit tayo ng summation of moment at A, no, is equal to 0. Clockwise is positive, counterclockwise naman is negative, no? So, yung magiging equation natin kung dito tayo sa A magmo-moment, ito yon, 20 kN times 2 plus 16 kN times 5 yung moment arm niya, no? Minus moment A kasi counterclockwise ito. So, yung equation natin mga boss, ito yon, ha? Ito yon, no? So, minus moment A, counterclockwise siya, plus 20 times 2, plus 16, no? Times 5, plus 30. So, meron tayong given na clockwise 30 kN meter, no? Is equal to 0. So, pag sinimplify yan mga boss, no? Ganito ang magiging itsura niyan. So, minus moment A plus 40 plus 80, ito yon, simple plus 30, no? Is equal to 0. So, yung moment A natin mga boss, ito yon, is 150 kN meter, no? So, ito yon, no? Counterclockwise siya, tama yung inassume nating direction, counterclockwise, no? Ngayon, ang una nating gagawin mga boss, no, since na-compute na yung mga reactions, no, horizontal, vertical, tsaka yung moment, gawin na natin mga boss itong shear muna, no? Itong shear diagram. Madali namang computein yung shear diagram mga boss kasi magmumula lang sa vertical reaction tsaka downward forces, no? Yung shear, no? So, ang gagawin natin mga boss, dito sa unang shear force upward ito, no? Siyempre, since positive yan, upward yan, no? 36 kN. So, since itong 36 kN is upward, so ganito yan, no? Aangat yan. So, dito wala namang load mga boss, didiretso yan, no? So, ganyan ang magiging itsura niya. Ayun, no? And then, meron siyang concentrated load na 20 kN, 36 minus 20, magiging 16 na lang yan, na bababa yan, no? 16 kN. Pagkatapos dito, didiretso siya kasi wala naman siyang load dito. Ganitong magiging itsura niya. Pagdating sa dulo, meron siyang concentrated load na 16 kN downward, C0 yan, no? So, ganito magiging itsura niyan. So, back to 0 siya, no? So, ito yung shear diagram natin mga boss, no? Pagdating sa
moment diagram mga boss, madali rin computein yung moment diagram kasi meron na tayong area ng shear dito. Yan yung gagamitin natin, no? Area method yung computation natin ng moment diagram, no? Itong area ng shear, no? Kasi ito 30 kN times 2, no? Ito namang area ng ito 16 times 3. So yung area niyan, ganito ang computation niyan, no? Ito 'yon, no? 36 times 2 72. Ngayon ito naman, ayan na, 16 times 3 naman, no? Yung base niya, no? So, is equal to 48, no? So, yung dalawang yan, gagamitin natin yan sa pag-compute ng moment diagram. Since meron tayong moment dito na counterclockwise, ang effect niyan is hugging effect, no? Sa cantilever beam. So, ang mangyayari, since hugging effect yan, bababa yan downward, no? So, minus 150. So, ngayon, i-add natin ngayon itong 72 na area ng shear, no? So, plus 72 magiging minus 78 na lang, no? Ngayon, i-add naman natin yung 48 minus 78, no? Plus 48. So, magiging minus 30 na lang siya. Since meron tayong given na clockwise, no, na 30 kN meter, minus 30 plus 30, bababa siya sa 0. Ayan, na-close lang natin. Ito yung bending moment diagram natin. Ganun lang kadali mga boss, no, yung pag-compute ng shear and bending moment diagram ng figure na ito, no, na meron ng given na clockwise 30 kN meter. Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, no, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.